Okay guys, for today's vlog, pupunta po tayo sa Atok Benguet Northern Blossom Flower Farm. From Pusurubio to Baguio, sumakay na po tayo ng Victory Liner. Commute lang po tayo ngayon mga katoto. Siyempre, breakfast muna tayo sa Jollibee kasi biyahe ulit after nito mga katoto. At yun nga, from Baguio to Atok Benguet Northern Blossom Flower Farm na tayo. Sakay muna tayo ng taxi mga katoto kasi hindi natin alam kung saan paradahan ng pupuntahan natin. Kaya si taxi driver na lang ang magga-guide sa atin. At dinala nga kami sa paradahan ng jeep ng papuntang La Trinidad. Mali mga katoto, kaya sakay tayo uli. Sa Baguio Central Mall malapit pala ang paradahan ng papuntang Atok Benguet Northern Blossom Flower Farm. Ayun, as usual, biyahe na naman kami for 2 hours. Masyado matarik ang daan, nakakatakot. Kaya hindi ko magawang matulog mga katoto. Okay, binaba na kami sa bungad ng papuntang Northern Blossom Flower Farm mga katoto. Tapos, need mo muna magpa-register at magbayad ng entrance fee. At ang entrance fee mga katoto is 250 pesos per person. May complimentary token na binibigay. Ang isang token, ang kapalit is isang coffee and bread. Tapos sunod na tayo kay kuya. Follow the leader. Tatatakan ka muna bago pumasok. At ito na nga yung entrance mga katoto. Okay, thank you. Okay, enjoy nyo muna magagandang halaman mga katoto. At kapag pupunta kayo dito mga katoto, magdala kayo ng payong nyo. Kasi mainit po dito mga katoto. Nakarating kami dito around 11 AM. Tirik talaga yung araw. Pa-share na lang ako ng pictures. Mga photographer enjoying. Kilate. Ano po ka dyan, Rice? Drake po ka dyan, Drake. Ano po ka dyan, kapulit. Tayo kayo. Full flower. Ay ka. Pangalan mo? Ah? Huwag ka naman tumitingin. Sayang. Bablog ko to. Pangalan mo? May certified katotoy na naman tayo mga katoto. Wow.
I just ask you if you wanna take me home? 'Cause I'm awake and need something to hold. Can I just ask you if you wanna take me home? Take me home. There's something that you're trying to hold inside.